Okay, guys, nakarating na kami dito sa marina at I don't know kung nakikita niyo yung boat. Ayan, yung Boston Whaler. Na-drive naman namin yung puntang boat ramp. Tapos pagdating sa boat ramp, iwan namin muna siya sa boat ramp. Lalakad kami kung saan nakapark yung truck. Tapos i-drive yung truck at kukuhanin naman itong Boston Whaler sa boat ramp. Alam niyo na, it's a process. Madilim ang paligid. Yung mga nakatali pa sa akin kung ano-ano. Susi. Ayan. I-drive namin yung wait lang. To get the whaler. Walang hangin ngayon, wala din ngayon. Kaya payapa ang karagatan. Yes, it is. How tae ha? All we need right now sometime. Good boy. Good boy. Music. Maestro. Oh, that's right. We don't have the cushion na it's in the sailboat. Yeah. You want to sit on this? Not really? Yeah. Yeah, it's not wet, right? It's so cold. It's so Light. cold. Can you see it? No. Oh, got it. Scruffy, what you doing? Come here. He's so silly. He has to walk that way. It's the same old thing. And Scruffy got hungry. Now he's eating. Okay, nandito na kami sa loob ng sailboat. Hindi na ako nakapag-film dahil na-busy ako mag-unload ng mga gamit namin. Ayan, meron pang mga boats na decorated with lights. Ayan yung view natin. Very calm. Super calm. Hindi namin na i-drive yung Boston Whaler sa boat ramp dahil ayaw mag-start yung battery. Hindi siya nagpo-turn on. Hindi namin naisip na issue nga pala yun bago kami umalis dito last weekend. Hindi namin na pagtuunan ng pansin na ayusin. Kaya siguro bukas na lang asikasuhin yun ng asawa ko para sa lakad namin bukas sa Long Beach. So ngayon, mag-unload muna ako ng mga bit-bit namin. Kagaya nito. Update ko na lang kayo later. Habang si Sky kumakain. Sa totoo lang, bukas pa dapat kami pupunta dito sa boat. Kaso, merong party yung kapitbahay namin na grabe sila mag-party. Maingay talaga tapos inaabot ng 3 in the morning. Kaya, hindi rin kami makakatulog ng maayos pag nandun kami. Kaya biglang change of plan. Nagpunta kami dito sa boat ngayon. Time check, 7:18 na ng gabi. Pati nga si Scrappy, nalilito din kasi wala kaming plan pumunta bukas. Ngayon, bali ang plan namin nga bukas pa para dire-diretso na iloload yung boat sa trailer tapos pumunta ng Long Beach. Pupunta kami ng Long Beach dahil magdi-dinner kasama yung daughter ni Tom tsaka yung mga apo, dalawang apo. At from there, after ng dinner, ililibot namin sila dun sa may ano ba yung pangalan na basta sa may Newport para makita yung mga Christmas decorations dun ng mga houses. Maganda kasi dun pagka ganitong season,
maraming turista doon na mamasyal para tingnan lang yung mga Christmas decorations ng mga houses tsaka ng mga boats. Makikita nyo yun sa next vlog ko, guys. Huwag kayong mag-alala, hindi nyo to mamimiss. It's foggy, but it's dry. It's not like foggy moist. I don't know, maybe it's just still coming. Good morning from San Pedro, California. Tuesday, slightly cooler by the end of next week. 20 degrees above average as Show my pajama. today with all clears, mid-70s today, upper 70s tomorrow. Bilis ng oras. Mag-aalas 10 na ng umaga. Nakapajama pa ako. Kasi naman napaka-kuro at foggy. Pero itong si Scrappy, nakabalik na galing sa kanyang morning potty. Hi, Scrappy! Where's Dada? Ha? Where's Dada? Ayan, ready na ako for the day. Andito na din si Scrappy, nag-potty na yan. Nag-morning potty na siya. Ito yung view natin. Foggy pa din. Foggy pa din. Okay guys, ito yung view natin today. Payapa, walang masyadong boaters, pero last weekend napaka-busy dito dahil may boat parade at last Saturday nandyan kami sa yacht na yan dahil in-invite kami ng owner na mag sunset cruise. Yun lang guys, gusto ko lang pakita sa inyo ito. Hinihintay ko yung asawa ko dahil inaayos na yung Boston Whaler. For some reason ayaw mag-start, kaya medyo bothered kami dahil mamayang gabi dadalhin sana namin yung mga apo niya sa Long Beach para makita yung mga ano doon, Christmas decoration. Pero titingnan natin guys kung tatakbo ba yung boat today or kung mag-start yung battery. Makikita nyo naman yun sa vlog ko pag natuloy kami. Red wine. God, I wish I had a clipper. Yard sale day on this It's for neighborhood. Christmas, huh? Yeah. Do I turn right? Yes, Marin. Curbside pickup. Got the battery back on auto. They charge it for free. Dang. It's a she, right?